mga boss, may pressure na mga boss, ang rail pressure. Nakadalawang sensor po kami, rail pressure sensor. Isa yung isang bago, asa na yan ano to? Ano to sensor? Ito sensor. Ayun. Bali ang problema nito mga boss, ayaw umandar dahil walang pressure na tumatakbo dito. Nag-start ito, ano na, ito yung kanyang luma, zero talagang pressure, nag-negative pa kahit anong redondo. Tapos itong bago naman, factory defect siya, factory defect. Nag-a-alarm yung CE452, E11 CE452, redondo lang, ayaw mag-start. Ngayon umandar na po mga boss, ayan okay na siya. Bali ang problema nitong una, bigla siya nag-hunting tapos namatay at ayaw nang umandar. Ito na yung bago ng pinalitan sa rail pressure. Top na, gidilig, ipakuha sa buong kayo. Maraming salamat mga bossing. Okay na po yung problema natin. Umandar na rin sa wakas. Maraming salamat. Thank you.